Ginoo. Ihigog ako niya pag-ayo, iluwas ko. Kaya taga niyo, praise yun ako. I will never be the same again. Mayo mo sa'yo na sabihin, I am a new creation. The old has gone, the new has come. I am a new creation. Praise the Lord. Come on! Come on! Come on now! Fire! Sing now! Lord, Banyakin dito ba kung madan sa mga sir? Sakit yung dala. Ngayon, Google yung pag-ilapayalot. Gusto ka ako na sa ulit anak. Out! Sit down. Thank you, Jesus. Tinggal. Hallelujah, praise the Lord. Tinggal. Basang ka. Saan ka ba? Oh, Thank you, Jesus. kasi ulit ako. Wala yun. Pinong yun. Wow! Thank you, Jesus. Pila ka tuwid yung musik pahilot. Hindi mo maanak na sakit kayo. Sakit kayo, ano daw? Wow! Hallelujah! This God is good.